Welcome sa Drey's TV News! Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So, una nating pag-usapan ng tungkol dito sa inilabas na ratings po ng Lionheart TV para po sa mga non-time show for September 3, 2024. So, ang nakuha po ng it show time ay 8.5. Bumaba po, no, ng uh, 4% kumpara doon sa nakuha nila noong September 2, 2024. Samantalang ang ratings naman po ng Itbulaga ay 4.5% consistent kung ikukumpara po ito sa nakuha po nila for the ratings of September 2, 2024. So, uh, unti-unting mga babano yung ratings po ng It show time? Nung nakaraan, di ba, nasa 9.0 ang nakuha nila kasi syempre curious po yung mga tao sa panibago nilang segment na kalook-alike. Pero ito ngayon at unti-unti na pong bumababa. So tingnan natin for September 4 kung bababa pa din po ito. So nakakatuwa lang itong mga kadabar cards natin yung ginagawa po nilang pag-support. No? Kasi same na same po talaga yung ratings ng Itbulaga for September 2 and September 3. Kung ano po yung nakuha ng TV5 RPTB ganun din po. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa kagaynan po sa therapy kahapon. So mayroon pong isang lola doon na nananawagan para po sa kanyang mga kaanak, sa kanyang mga kapatid na hinahanap niya po, no hindi daw po kasi siya nakakauwi sa kanilang uh, probinsya So ngayon, pinost po ito ng uh, TBJ sa kanilang page Baka sakali po na makita po yung kaanak niya at makita po itong post na to Kaya naman uh, dito sa channel natin, ipost ip din po natin dahil baka meron din pong nakakilala sa kanya dito sa mga listener po natin, okay? So sabi po dito ng TBJ, Nanay Adelaida Clotario mula po sa Sorsogon ay may panawagan sa kanyang mga kapatid na 55 years na po niyang hindi nakikita. So, grabe, ang tagal na po, no? Sa mga nakakaalam ng kanilang impormasyon, mag-message lang daw po kayo sa Facebook page ng TBJ. Yung may blue check po ang i-message ninyo nasa mga screen po ninyo kung kilala nyo po itong sinanay Adelaida Clotario. So sana po magkita-kita na po silang magkakapatid ano since may edad na rin po itong si Nanay Adelaida. So sana po i-share nyo po itong post na to ng TBJ sa kanilang Facebook page. Pumunta po kayo sa Facebook page ng TBJ tapos i-share nyo po yung post na to sa mga wall ninyo nang sa ganun ay kumalat no nang uh, malawak ka uh, itong uh, post po nila at makarating sa kapatid ni Nanay Adelaida na mga taga-sorsogon. At bago nga tayo magtungo sa mainit-init na topic natin, ipiplex ko muna sa inyo itong post ni LM Entertainment sa kanyang Facebook page. Sabi niya dito may bago na tayong mag-ina sa Itbulaga. Hindi namin maiwasang maalala kina Main at Queen Amber si Connie at Aisa noon. So ayan na sa mga screen po ninyo, 1989 Connie and Aisa Segera. Ayun po yung mga picture vanila nila. And then ngayong taong 2024 Main Mendoza and Amber. So parang naripit lang no yung pangyayari noong 1989. Samantalang pag-usapan na po natin yung sentro po ng topic natin sa update natin ito tungkol sa dalawang uh, cards isang dabbercads na halos magwala di umano sa galit. Yan po ang ayon sa write-ups ng isang article na Pinoy Celebrity News. Sabi dito, halos magwala sa galit si Connie Reyes, Biko Soto Sobra daw, nasaktan. So bakit kaya? Sa isang malaking press conference daw na idinaos kamakailan para sa pinakabagong afternoon series ng GMA, ang Philippine adaptation ng sikat na K-drama na Shining Inheritance na garoon daw ng pagkakataon ng ilang miyembro ng entertainment media na makaharap ang aktres na si Connie Reyes. Ang seremonyang ito ay isang pagkakataon para sa media na makilala ng mas mabuti ang bagong show at ang mga pangunahing artista nito. Sa press conference, binahagi po ni Connie Reyes ang kanyang mga karanasan sa pagbalik sa telebisyon pagkatapos ng ilang taon. Tinalakay niya ang mga aspetong nakakatuwa at mga hindi malilimutang sandali na naranasan niya sa kanyang bagong proyekto sa GMA. Kabilang dito ang mga kwento tungkol sa kanyang pakikipagtulungan sa mga batang bituin ng Kapuso Network. Ayon kay Connie, napaka-enjoyable daw ng kanyang pagtutulungan or ng kanilang pagtutulungan at marami siyang natutunan mula sa mga kabataan na nagbigay ng inspirasyon sa kanya. Ang kwento ng Shining Inheritance daw, na nagsasalaysay ng isang mahirap na pakikibaka para sa pagmamanahin at pag-ibig ay nagbigay daan upang maipakita ng bawat artista ang kanilang talento sa isang kwento na puno daw ng emosyon at aral. Ngunit, sa kabila ng kasiyahan at positibong usapan sa press conference, nagkaroon ng hindi daw inaasahang pag-ikot sa kaganapan. Sa huli ng press conference, naging emosyonal daw itong si Ma'am Connie Reyes nang magbigay siya ng pahayag tungkol sa kanyang anak na si Biko Soto. Ayon sa aktres, nagkaroon siya ng matinding sama ng loob sa mga taong patuloy na nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanyang anak. Sinabi niya na ang mga ganitong uri ng mga balita ay hindi lamang nakakasakit kundi nagdudulot din nang hindi kinakailangang uh, problema sa kanilang pamilya. Ibinahagi po ni Connie ang kanyang pag-aalala na ang mga maling impormasyon na kumakalat ay nagtudulot ng mga hindi pagkakaintindihan at hindi pagkakaunawaan sa publiko. So ito po yung mga paninira kay Biko Soto na kumakalat nitong mga nakaraan. di Diba pinagtutulungan po si Mayor Biko? Merong nagpapakalat po sa YouTube ng mga fake news. Meron ding nagpapakalat ng maling impormasyon ng mga kalaban po nilang politiko nang sa ganun ay madungisan yung pangalan nitong si Biko Soto. So sabi pa dito, paliwanag niya hindi makatarungan ang ganitong uri ng pag-uugali at nagdudulot ito ng hindi magandang epekto sa mental at emosyonal na estado ng kanilang pamilya. Ipinahayag ni Connie ang kanyang panghihinayang sa mga tao na walang pakundangan sa pagkalat ng mga chismis na hindi lamang nagdudulot ng binsala sa reputasyon ng isang tao kundi pati na rin sa kanilang personal na buhay. Binigyan diin ni Connie ang kanyang pagnanais na sana ay magbago daw ang pag-uugali ng ilan sa mga tao sa industriya ng media upang mas maging responsable at mapanatili ang integridad sa kanilang trabaho. Ayon sa kanya, mahalaga na ang bawat isa ay magbigay halaga sa katotohanan at maging maingat sa mga impormasyong kanilang ibinabahagi. So itong press conference na naganap, no eh, hindi lamang daw naging plataforma para sa pagbibida ng bagong serye kundi nagbigay din ng pagkakataon upang mapag-usapan ang mga isyu na hinaharap ng mga personalidad sa industriya ng showbiz. Ang pagkakahiwalay ng mga personal na isyu Hula sa profesional na buhay ay isang hamon para sa maraming artista at sa pagkakataong ito, si Connie Reyes ay naging matatag na tinanggap ang kanyang tungkulin sa pagbibigay ng liwanag sa mga isyo na may kinalaman sa kanyang pamilya. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at uh, pakikinig. Huwag kalimutang magsubscribe.